Di, taga saan ka? Cebu. Sa ngayon muna ay magandang gabi po sa inyong lahat sa Aliping Amay Sus Nazareno. Ang araw po ngayon ay February 11. Si ate po ay galing ng Cebu. Kagagaling mo lang Cebu, te. Dumiretso ka dito, no? Sinundo ka ng? Sabado na madaling araw. Sabado na madaling araw. Tapos, nagpahinga ka ng isang araw. Kasi hinintay namin ngayong Martes, February 11. Ang sakit po ni ate ay inflammation. Tapos hips. Tapos sumasakit yung alin mo, te? Panga. At may TMG rin po siya. Tapos ano pagkaramdam mo ngayon, te? Okay na, medyo magaan. Magaan na siya. Okay. May namamanhid pa yung katawan mo dati, te, no? Hindi, ito lang ay Kalating katawan kasi pa-stroke ka na, te. Stroke na ang kalalabasan yan. Oo, kasi gawa ng inflammation mo. Ha? Okay, te. Paalam ka na, te. Sigurado ka na talaga, te. Okay ka na? Okay na. salamat. Okay, thank you po. Taga Iloilo, si ate. Cebu, sorry. Magandang gabi po sa inyo lahat dyan. Okay po, paalam. Salamat. Ayan po yung kapatid nyo. Si ate, stress din. Okay po, salamat po sa inyo lahat.